Despedida mo naman talaga to, Luciano? Tuloy ka na ba talaga sa Dubai? Iiwan mo na talaga kami mga tropa mo. Sayang naman kasi yung offer sa akin. Hindi naman pwedeng palagpasin yung ganong pagkakataon. Saka, huwag ka nga maglungkot-lungkutan dyan, Elvira. Alam naman nating busit na busit tayo sa isa't isa. Ewan ko ba sa inyong dalawa? Kayo na nga lang magkasanggang dikit, parati pa kayo nag-aasaran. Saka, anong sinasabi nyo naglulungkot-lungkutan yan? Ay, ako na nagsasabi sa'yo, aatungal yan mamaya. Uy, ikaw na nga. Bakit ko naman iiyakan yan? Sus? Elvira, kung may gusto ka sa akin, sabihin mo na ngayon para naman i-reserve ko tong puso ko para sa'yo. Aba, at ang kapal talaga ha? Sabihin mo lang, promise. Magtatrabaho lang ako doon at hindi nahahanap ng chika, babes. Bilisan na nga natin kumain, Noah, para makauwi na tayo at ang hangin-hangin ng kaibigan natin. Kunwari lang naman kayo naglulukan, pero halata ako talaga na may lihim kayong pagtingin sa isa't isa. Diba kasi Elvira meron? Ano, tama ba ako, di ba? Tigilan nyo nga ako. Nakakawalang gana. Dear Love, pagkatapos nga ng aming college graduation ay nagtungo na sa ibang bansa sa Luciano. Isa siyang saxophone player sa isang cruise ship sa Dubai. Masaya ako para sa kanya dahil yun lang naman talaga ang gusto niya, ang maging musikero. Inaamin ko na namimiss ko talaga siya, lalo pa at magkaibang oras namin. Mas lalo pa itong naging komplikado nung naging panggabi ako sa trabaho. Hindi kami gaanong nagtatawagan ni Luciano. Madalas, chat lang, kamustahan, nagpapadala ng litrato sa isa't isa. Kung paano kami naging magkaibigan o mga high school pa kami, ay ganoon pa rin hanggang ngayon. Inaamin ko na naging excited ako, lalo pa't uuwi na siya matapos ang 2 taon at hiniling niya mismo na akong sumundo sa kanya sa airport. Payakap nga. Aray! Hindi ako Talaga makahinga. kita. Ano ba? Oo, alam ko. Pero wag mo naman akong patayin. Parang mas gusto mo akong sakalin. Wala ka talagang pinagsabihan sa inyo nung uwi ka? Oo, para naman masurpresa sila, di ba? Ikaw lang pinagsabihan ko. Kilala mo naman si Noah, laging nadudulas. Baka kung sinabi ko sa kanya na uuwi na ako, ay tsak, alam na ni na mama at papa na uuwi ako ngayon. Sabagay. Heto, sakto. Malapit na yung inarikila kong sasakyan pa uwi sa inyo. Tara na! Sige, tara! Sa wakas, nandito ng anak ko. Naku, miss na kita, anak. Nanay naman, kung makaiyak parang hindi tayo nagtatawagan araw-araw ah. Naku, parang hindi mo naman kilala yung nanay mo. Ubod ng babaw ng luha niyan. Anak, ba't hindi ka man lang nagpasabi na uuwi ka ngayon? Hindi sana may mga hinandaan man lang kaming pagkain para sa'yo. Tay, isa yan sa dahilan. Ayaw kong mag-abala pa kayo. Saka iba rin kasi kapag nasurpresa yung pag-uwi. Hindi ba kayo masaya na nandito na ako? Eh, bakit mo naman nasabi na hindi kami masaya sa pag-uwi mo? 2 taon ka din naming hinintay. Elvira, salamat sa pagsundo at pag-asikaso kay Luciano sa airport, iha. Ibig sabihin ba nito ay magnobyo't-nobya na kayo? Ay, tita, naku hindi po. Sa tagal nyo na magkaibigan, sinabi na nga ba't kayo pa rin dalawa magkakatuluyan? Lucia, baka nga kaya sa kanya lang sinabi ni Luciano ang kanyang pagdating dahil magsing-irog na ang 2 to. Mama, Papa, nagkakamali kayo. Magkaibigan lang kami ni Elvira. Opo, tita. Naku, napaka-imposible po ng sinasabi nyo. Ay, hindi na lang po ako mag-aasawa kung si Luciano lang ang makakatuluyan ko. Lalo na ako. Kahit si Elvira na lang ang babaeng natitira dito sa mundo, ay hindi ko yan papatulan. Aba, mas lalo na ako, no? Di nga ako nagwagapuhan sa'yo eh. Ay, mas lalo na ako. Mas matun ka pa nga sa akin. Ah, ganon. O, tama na yung inisan yung 2. Ganyan na ganyan nagkatuluyan ng mga magulang ko. Siguro ay hindi nyo lang napapansin na may pagtingin kayo sa isa't isa. Ay, nako. Mama at Papa, bilisan nyo na. Di ba sinabi kong gumayak na kayo at mamamasyal pa tayo? Oo nga pala. Sige na, Lucia.
Mauna na ako maligo ha. At mas mabagal kang kumilos eh. Dear love, sobrang tibay ng aming pagkakaibigan ni Luciano at sa sobrang close namin ay nahihirapan akong magkaroon ng interes na makipagrelasyon dahil ang aming pagiging magkaibigan ang pamantayan ko. Alam kong every 2 years lang siya pwedeng umuwi galing Dubai, kaya nagulat na lamang ako ng isang araw. Bulaga! Hoy! Anong ginagawa mo dito? Ikaw, anong ginagawa mo dito sa ospital? Kung hindi pa sa akin sinabi ni Noah, maglilihim ka pa talaga ha? Luciano, 6 na buwan ka pa lang sa Dubai. Di ba dapat next year ka pa pwedeng umuwi? Bakit ka nandito? May problema ba sa inyo? Okay lang ba sina tito tita? May nangyari ba? Aray! Bakit mo naman ako pinitik? Ang OA mo. Kaya ako nandito dahil sa'yo. Heto, may mga dala pa nga akong prutas. Saan ka ba nagsususuot at nadengue ka? Ano? Ibig sabihin umuwi ka dito para sa akin? Oo, aba. Nag-aalala ako doon lalo na nung sinabi ni Noah. Akala mo ba ganun-ganun lang magkaroon ng dengue? Maraming namamatay dyan, di ba? Paano kung mamatay ka nang hindi mo man lang nakita yung kagwapuhan ko? Ay, nako. Napakahangin mo talaga. Tamang-tamang trabaho mong saxophone player dahil ubod ng dami ng hangin yung utak mo sa katawan. Mainam at nailalabas mo. At yung hangin ko na yun nakakagawa ng musikang maganda sa pandinig at kumikita ako, be. Oo, pinagkakakitaan mo yung pagiging mahangin mo. Magpagaling ka dito ha. Isipin mo, ang pangit ng dahilan ng pagkamatay mo. At pati talaga yan ang iisip mo? Sira ka talaga. Elvira, biruin mo. Ganito ha, isipin mo, nakaburol ka na tapos pag-uusapan ka ng mga tao sa lamay mo. Ay, kawawa naman si Elvira, napakabata pa. Ano palang kinimatay niya? Ayun, kinagat ng lamok. Alam mo ikaw, imbes na gumaling ako dito agad at tumaas na yung platelets ko, mas magkakaroon ata ako ng hypertension dahil tumataas ang dugo ko sa'yo. Kaya magpagaling ka na. Muwi ka na nga sa inyo. Uy! Oo, nag-aaway na naman kayo. Noah, pagsabihan mo nga tong mahangin mong kaibigan. Paring Noah, buti at nandito ka. Pagsabihan mo itong gala mong kaibigan na wag kung saan-saan magsusuot para hindi naman putaktihin ang lamok. Eh kung pag-untugin ko kaya kayong dalawa, nang magising kayo sa katotohanan na may gusto kayo sa isa't isa. Ew! Talaga parang Luciano? Kaya pala alalang-alala ka na baka... Huwag ka nang maingay. Etong si Noah talaga, ubod ng daldal, no? Ayaw niya na... Sabi ko naman sa'yo, wala kang maililihim sa lalaking yan. Dapat pala talaga hindi ko na lang sinabi sa kanya na nandito ako para hindi kita nakita ngayon. Oo, kasi may gusto siya. Kaya hindi ka talaga titigil. Nag-aalala yan. Alam nyo, sumasakit yung ulo ko sa inyong dalawa. Ang mabuti pa, lumabas na muna kayo. Kasi gusto ko munang umidlip. Elvira! O sige, lalabas na muna kami. Ano? Anong sabi mo? Tara na, lumabas na muna tayo at iiglip daw si Dengue Girl. Buisit ka talaga! Boy hangin! Bye-bye! Elvira, paano ba yan? Alis na ako ulit. Mabuti naman, para matahimik na muli ang mundo ko. Ikaw, sinabi ko sa'yo mag-ingat ka ha. Gusto ko ikaw palagi yung sumusundo at naghahatid sa akin sa airport. Alam mo, maghanap ka na kayo ng jowa mo para naman hindi ako yung inaabala mo. Ano ka ba? Sabi ko naman sa'yo nagpunta ako sa Dubai para magtrabaho at hindi maghanap ng chika babes. Nakalimutan mo na ata yun. Eh ikaw kaya ang maghanap ng jowa. Konti na lang magsasara ng... Ganon! Joke lang. Alam ko naman na gusto mo pang limutin ang mundo kaya ka kinakagat ng lamok. Ikaw, ang kulit-kulit mo. Huwag mo nang gagawin to ulit ha. Na basta ka na lang uuwi. Okay lang naman ako, saka tignan mo nga gumaling ako agad. Sa susunod, kapag may sinabi na naman sa'yo si Noah, huwag mo akong alalahanin. Nandito ang pamilya ko. May mga handang umagapay sa akin. Ikaw ang sabi mo kaya ka nag-Dubai para makaipon tapos nasayang yung 1 buwan mo dahil umuwi ka para sa akin. Pera lang yun, Elvira. Ewan ko ba?
Hindi kasi ako mapalagay hanggat hindi kita makita na okay ka lang talaga. Hindi ako sanay na mag-alala sa'yo. Gusto ko lang makasiguro na maayos ang kalagayan mo. Pero kung gusto mong makabawi, ako naman ang dalawin mo sa Dubai. Ano, okay ba? At akala mo parang Maynila lang ang Dubai. Ay, ganyanan ha. Sa'yo na nga nagmula na malayo ang Dubai. Ako, inuwian kita nung nakagat ka ng lamok. Ako naman ang dalawin mo. Ay, talagang isusumbat mo pa sa akin. Bawasan mo na muna mga gala mo. Sa Dubai ka naman pumunta. Alam mo, umalis-alis ka na nga at baka bigwasan na kita. Pero, Elvira, totoo na nag-alala ako sa'yo. Palagi mong alagaan ang sarili mo, ha? Oo na. Ikaw rin. Palagi mong alagaan ang sarili mo. Mag-ingat ka palagi. Payakap nga. Isa, huwag mong hihigpitan. Dear love, sa kauna-unahang pagkakataon ay niyakap ako ni Luciano ng isang yakap na mahinahon. Malumanay. Kakaiba sa kadalasang yakap, nahihigpitan niya na halos hindi na ako makahinga at tatawan-tawanan niya lang ako. Pero kakaiba ngayon, halos marinig ko ang pintig ng puso niya dahil tila ba wala akong marinig sa aking paligid na mga oras na yon. Parang ang mga yakap niya na yon ay may mahiwagang nagpatahimik na lang ng mga ingay sa paligid. Nagkakagusto na ba ako sa aking kaibigan? O matagal na akong may gusto sa kanya at itinatanggi lang ito ng aking isipan? Sige na. Una na ako. Umiiyak ka ba? Anong umiiyak? Hindi, no? Sige na. Salamat, Elvira. Una na ako. Okay, sige. Bye! Mag-ingat sila sa'yo! Paalam. Huy! Abot, nagnanakaw ka ng halik? Bye-bye! Bleh! Si bata ka talaga! Nasaan na kaya yung mahangin na yun? Aba, 30 minutes na akong naghihintay. Habibi, welcome to Dubai! Ay, ano ba? Ang tagal mo Kanina pa ako naghihintay. Sorry na. O, tignan mo. Ang dami-dami mong arte pero pupunta ka rin pala dito. Luciano, anong akala mo? Maynila lang ang Dubai? Pero nandito ka ngayon. Nandito ako para lang ipasyal mo. Sabi mo, ikaw bahala sa akin, diba? Oo, akong bahala sa'yo. Ano, tara na? Yay! Tara! Excited na ako! Dear love, pinag-ipunan ko talaga to at inipon ko lahat ng leave ko sa trabaho. Makapunta lang kay Luciano. Iniisip ko, bawi ko na lang din to sa kanya dahil dinalaw niya ako noong nagkasakit ako. Ayaw ko namang hintayin pa na magkasakit ang aking kaibigan bago ako madalaw. Gusto ko lang na bumuo ulit ng masayang alaala kasama siya, lalo pat malapit na rin akong ikasal. So, tuloy na talaga ang kasal niyo ni Miguel? Oo, baka magplano na kami simula June. Alam ko, parang ang bilis no? Alam mo naman, 35 na ako at gusto kasi ni Miguel na magkaroon ng anak. Ang bilis nga. Akala ko maton ka eh. Akala ko hindi ka basta-bastang may in love. Akalain mo yun? Ikakasal ka na? Bigla na lang ganun? Ewan, ayaw ko din namang masayang na lang yung pagkakataon. Mahal ako ng tao. Mahal mo rin ba siya? Oo. Elvira, sa tagal ng panahon na magkaibigan tayo, hindi mo man lang ba napansin na may pagtingin ako sa'yo? Ikaw, alam mo, ang tanda mo na pero mahilig ka pa rin magbiro. Kailan ka ba magseseryoso? Seryoso ako, Elvira. Sa tinagal-tagal ng panahon, ikaw lang ang babaeng tinitibok ng puso ko. Bakit ngayon mo lang sinabi? Gusto mo bang guluhin ang isip ko? Akala ko kasi gusto mo rin ako. Akala ko... Gusto rin kita, Luciano, pero... Nagulang ba ako?
Hindi ko ba yun naipakita sa'yo ng husto? Ayokong bigyan ng pakahulugan ng mga ginagawa mo. Dahil wala ka namang sinasabi sa akin. Huli na ba ang lahat? Pwede pa ba, Elvira? Isusuko mo na lang ba tayo? Dear love, napatigil ako nang tanungin ako ni Luciano. Mahal ko si Miguel dahil sa minahal niya ako. Pero si Luciano talagang natatanging nakakapagpasaya ng puso ko. Kaya patawarin ako ni Miguel dahil sinunod kong sinasabi ng aking puso at isipan kahit na siya ay masaktan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!